gaming performance at flagship specs sa abot kayang halaga. Yan ang madalas in-offer ng Poco sa F-series nila. At ngayong narito na ang Poco F6 Pro na mayroong flagship gaming chipset na Snapdragon 8 Gen 2, 120Hz 2K resolution, Flow AMOLED display, liquid cool technology 4.0, 5000 mAh power of battery with 120 watts fast charging capability, 50MP OmniVision OB50K camera sensor. Mukhang ganun pa rin yung kayang ibigay ngayon ng Poco. Kaya marahil ang tanong ninyo, sulit ba to para sa kanyang presyo? Yan yung pag-uusapan natin sa video na to at i-share ko sa inyo yung mga nagustuhan at hindi ko nagustuhang mga bagay sa paggamit ng Poco F6 Pro sa loob ng 3 weeks. Kaya ngayon, tara, pag-usapan natin. Okay, ito yung look ng box ng Poco F6 Pro. Nothing special, same as before pa rin. Same format lang din. Sa loob nito, makikita natin yung isang box sa kung saan dito natin makikita yung mga paperworks and black na jelly case na same sa Poco X6 Pro. And then sumunod naman dyan yung ating Poco F6 unit. And then last, makikita natin yung ating charging cable at yung ating 120 watts fast charging power brick. Mamaya, mas pag-uusapan natin itong mga to. Now, pagdating sa design and build ng phone na to, dalawang word lang yung masasabi ko. Yan ay flagship feel. Dahil premium talaga yung feeling na napifeel ko sa device na to once na hawak-hawak ko siya or ginagamit ko siya. Like, kapag gumagawa ko ng mga common tasks like typings, Facebook, browsing, taking pictures, at kung ano-ano pa, hindi na rin ako nabigla dyan. Dahil yung building naman ng device na to is naka metal frame, glass front, and AG glass back. However, walang sinabi si Poco kung ano yung ginamit nila dito na glass protection, kung anong Corning Gorilla Glass level. Balitaan ko kayo sa comment section kapag may mga nakuha tayong information about dito. Anyway, isa rin sa nagustuhan ko dito kaya comfortable to hawakan dahil na rin sa pagiging curvy or quad curve nung likod nito mga kapare ko. Dahil unlike sa ibang mga typical box type shape na mga phones ngayon, meron silang mga medyo sharp na kanto. Pero dito, wala. Dahil medyo slightly curve yung likod nito na nagbibigay ng magandang feeling habang hawak-hawak or gagamitin natin siya without the case. Pagdating nga pala sa detail ng design nito mga kapare ko, ay tinatawag nga pala to na white frost. At meron nga rin pala tayong isa pang color variant nito. And guess what kung anong color niya? Dahil kakaiba to at syempre super unique. Syempre, color black. And guess what kung ano naman yung tawag sa design niya? Syempre, black frost, di ba? Kakaiba. And speaking of kakaiba, kung meron man talagang kakaiba kapare ko sa device na to, yung pagiging holographic ng design nito. Dahil once na matamaan ng liwanag yung back part niya, mas nakikita natin yung other snowy or flare design pattern nito mga kapare ko, which is nice para sa akin. Nga pala, matte finish na nga din pala yung design nito at sinamahan na rin ng clear glass camera bump na nagbibigay ng konting detailed pagdating sa design, which is nice. Anyway, knowing Poco phones, alam naman natin na mayroong magagandang display yung mga phones na to. And guess what? Mas tinodo yan ng Poco ngayon sa Poco F6 Pro. Dahil meron lang naman tong 6.67 inch WQHD+, 120Hz Flow AMOLED display mga kaparakoy. And yes kaparakoy, naka 2K resolution na to. So pwede nating i-activate yung 2K resolution na ito sa settings dahil from the box naka 1080p resolution pa lang ito. At kapag dating sa quality ng display na ito kaparakoy, talagang maganda dahil mas sharp, mas detailed, mas maganda yung colors, mas saturated at vibrant din kaparakoy yung kulay. Isa pa sa maganda sa display nito ay naka DCI P3 wide color gamut na rin tayo dito mga paragoy. Kaya yung mga dark is mas darken at yung mga brighten colors is mas brighter. At dahil nga may 2K resolution option tayo dito, mas cleared and also mas maganda yung detail ng mga video sa papanoodin natin, lalo na sa mga movies and anime. Talagang doon natin makikita yung benefit kaparagoy ng 2K resolution. Pero meron akong isang malaking pero pagdating sa 2K resolution. Dahil ang mga 2K resolution phone mga kaparagoy ay talagang mataas ang power consumption. Mas marirecommend ko dito na hinay-hinay lang yung paggamit ng 2K resolution dahil talagang mabilis uminit yung device and also makapag-drain ng battery. Bali kung manunod kayo ng mga YouTube videos or kaya ng movies, dun lang kayo mag-switch ng 2K resolution, pero kung mga common activity lang naman, okay na ang 1080p. Pero don't get merong mga kaparagoy, itong 2K resolution function na to is syempre gusto ko rin na meron dito sa phone natin dahil meron tayong option na mas i-enhance palalo yung dinidisplay neto para mas magamit natin yung full capability ng Flow AMOLED display nito. Kaya nakadepende pa rin talaga yan kung paano natin gagamitin yung 2K resolution and 1080p resolution display. At sa totoo niyan, hindi nyo masyadong makikita yung difference ng 2K resolution at 1080p resolution display. Dahil mas makikita lang natin yung benefit ng mga 2K resolution kapag manonood tayo ng mga movies, ng mga anime, basta all about watching or display part, name it, pwede yan dito. Ayun yung benefit niya. Pero kung yung scenario is maggagawa ka lang naman ng mga common tasks kagaya ng typing, browsing, o kaya manonood ka ng TikTok videos or FB Reels, or kung maglalaro ka ng mga high-pacing games, hindi mo talaga masyadong makikita yung pinagkaiba ng 1080p sa
nasa 2K resolution. At para magkaroon kayo ng idea, same ng review natin before sa K70 which is 5 months ago para dito sa Poco F6. Piliin nyo dito sa A and B kung ano dito yung 2K resolution at 1080p resolution at sabihin nyo yan sa comment section. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung sagot para makita natin kung sino yung tumama at hindi. Anyway, meron nga rin pala tayo ditong mga AI imaging features. Gaya na lang netong super resolution feature na kung saan i-convert neto yung video na pinapanood mo to 2K resolution. Magandang features to dahil hindi na natin kailangan pang i-activate yung 2K resolution sa settings kung manonood tayo ng mga YouTube videos. However, hindi pa nga lang ito supported sa Netflix kaparikoy, sa YouTube pa lang at sa ibang mga application. So as of now, dun pa lang natin magagamit yung features na to. Anyway, meron nga rin pala tong AI HDR enhancement features na kung saan kapag inactivate mo to at manonood ka ng YouTube video, pwede mong baguhin yung style ng video na pinapanood mo from original color preset, pwede mong baguhin sa vibrant preset, pwede mong baguhin sa HDR filter preset at kung ano-ano pa na available dito mga kaparikoy. So kumbaga para siyang filter at usually gumagana naman talaga lalo na sa HDR videos. Magagamit mo to dahil mas magiging enhanced at hindi po sabog yung enhancement ng kulay which is totoong gumagana yung function na to which is nice. Anyway, isa pang AI feature which is tinatawag na MEMC. Kapag inactivate mo tong function na to kaparikoy, mas magiging smooth yung video na pinapanood mo dahil kapag inactivate mo to, magkakaroon or magdadagdag sila ng extra frame sa video na pinapanood mo. For example, yung iyong video na pinapanood is 24 FPS, maaaring maging 30 FPS yung output or higit pa, depende sa calibration ng AI features na to. And to be honest kaparikoy, ang ganda ng mga functions na to. Kung ako yung tatanungin, sana maging available to sa Netflix dahil napakadaming pwede natin gawin once na maging supported ito mga functions na to sa iba't ibang mga streaming platform. Nga pala, meron nga din pala tayo ditong video toolbox function. But sad to say, hindi pa siya available sa Netflix and other streaming platform. Tanging kay YouTube pa lang at sa ibang app. At ito yung mga functions na nandito. Bukod sa AI imaging function na pinakita ko sa inyo kanina, meron na rin tayo dito kaparikoy na Dolby Atmos function at saka surround sound function. And usually, gumagana talaga itong mga function na to. At ito yung sample. Anyway, pagdating naman sa brightness nito ay pwede mo tong gamitin sa labas dahil meron lang naman to kaparikoy na 4,000 nits peak of brightness. Pero ang totoo niyan is gimmick lang talaga yung 4,000 nits itong Poco F6 Pro. Ang totoo kasi niyan, na-review ko na yung China ROM version nito which is yung K70 at na-confirm natin doon na nasa 1,000 plus nits lang po yung peak of brightness ng K70 which is same lang po ng Poco F6 Pro which is advertisement lang talaga yung 4,000 nits nito. Pero ganun pa man, totoo namang maliwanag pa rin naman kapariko yung 1,000 plus nits at kayang-kaya pa rin natin to gamitin kahit medyo tirik yung araw sa labas. Makikita pa rin natin or visible pa rin yung kanyang dinidisplay which is nice. Nga pala, meron na rin itong iCare technology which is PWM dimming technology and low blue light certification. By the way, ito nga pala yung sagot dun sa quiz na sinasabi ko kanina sa A and B at kung tumama kayo mga kaparikoy, comment mo naman yan dyan sa ating comment section. Now, magmumuna tayo dyan sa kanyang display specs at ngayon, pag-usapan natin kung saan nga ba talaga kilala ang Poco phones at yan yung kanilang gaming capability. Again, yung ginamit na chipset dito ay ang Snapdragon 8 Gen 2. Binubuo to ng octa-core CPU na merong max clock speed na 3.2 GHz and malakas sa GPU na Adreno 740. At pagdating sa kanyang Antutu benchmark score ay nakakuha tayo dito ng 1.5 million Antutu benchmark score mga kaparikoy na usually normal dahil Snapdragon 8 Gen 2 isa tong flagship gaming chipset. And also, nagsagawa din ako dito ng 1 hour thermal test at ito yung nakuha nating result. As you can see, pasadong-pasado siya dito pagdating sa kanyang thermal. And to be honest, hindi na rin ako nabigla dyan dahil sa dami ng phone na nahawakan kong merong Snapdragon 8 Gen 2, nakita ko na maganda talaga yung kanilang thermals and also maganda ang optimization dito lalo na sa mga games na nilalaro natin. And speaking of that, tara, mag-jump na tayo sa gaming test. By the way, daanan natin ng mabilis yung kanyang game turbo. Dito sa game turbo niya mga pare ko, same as before, meron pa rin siyang panel dito to boost para sa ultimate and also balance boosting. Nandito rin yung iba't ibang mga features kagaya ng ating touch enhancement, DND, screenshot, record, at kung ano-ano pa. And syempre, hindi mawawala yung pinaka-need at gustong-gusto ng iba, yung voice changer. So, nothing special naman at walang masyadong bago, yun pa rin. Anyway, tara, proceed tayo sa ating gaming test. So, unang-una nating nalaro dito is Genshin Impact para mabigat agad. And then, sinetup natin kapare ko yung kanyang graphic settings sa highest preset and then 60 FPS. At pagdating sa kanyang gaming capability, maganda, smooth at okay na okay yung performance natin dito. Kitang-kita nyo naman kapare ko na yung FPS natin
natin is nagmi-maintain sa 60. However, meron pa rin mga pagkakataon talaga na medyo bumababa to ng 40, 50, ganyan. Nakadepende sa situation kung grabe na ba yung mga kinakailangang i-render or maraming mga animation. Pero madalas, laging nasa 60 to 50 FPS lang to, which is nag-i-indicate na talagang kayang-kaya netong maniin yung mga high graphical games na available ngayon. And usually, Snapdragon 8 Gen 2 kaparago yung pinag-uusapan natin na chipset dito. Talagang panalo siya pagdating sa kanyang performance. Wala naman tayong masyadong duda doon. After ng 30 minutes sa paglalaro, tinapos lang natin yung mga missions dito, ay nakakuha lang tayo dito kaparago ng thermal na 42 degrees Celsius, which is maganda yan dahil malamig-lamig pa po yan para sa ating smartphone. Kayang-kaya pa yung i-handle. Tinry ko rin dito kaparago ang Warzone Mobile. By the way, hindi pa ganun ka-optimize tong game na to, pero tinry pa rin natin. Sinet up natin sa high quality settings and uncap yung kanyang FPS, and then naka-frame rate priority din tayo. And then pagdating sa gaming capability nito kaparago ay ang smooth, maganda, and also napaka-decent ng performance niya. Yan talaga yung aasahan natin sa isang Snapdragon 8 Gen 2 sa kahit anong smartphone makikita natin tong ganito. Kaya good thing talaga na ito yung ginamit ng Poco sa ating Poco F6 Pro dahil talagang pang gaming to mga kaparago. At pagdating sa FPS na nakuha natin dito, maintain siya sa 50 and 60 FPS, which is nice. Pero sa simula ng game is nasa 90, 70, and 100 plus FPS siya kasi nga naka-uncap yung FPS natin dito, which is magandang indicator dahil kapag naging optimize itong Warzone Mobile ay for sure nasa 120 FPS or 90 FPS yung kaya natin i-support dito dahil kung makikita naman natin sa hindi pa optimize sa game ay kaya niya magbigay ng 90 to 120 FPS. Not bad yun. Ganun pa man, bumababa pa rin ng 40 to 45 FPS kaparago yung FPS na nakukuha natin dito. Don't worry, okay lang naman yun dahil nga una hindi optimized yung game, and usually hindi naman nagmi-maintain sa ganong FPS siya permanently. As in, bumababa lang ng konti kapag medyo marami nangyayari, which is normal pagdating sa mga game na kagaya nito. Anyway, after ng 3 rounds sa paglalaro dito, nagulat ako sa nakuha natin dito ang thermal dahil nakakuha lang naman tayo kaparago ng 37 to 38 degrees Celsius, and yeah, nag-39 pa rin naman at hindi umabot ng 40, which is nice pagdating dito. Mukhang yung liquid cooling system nila is actually gumagana pagdating sa pagpapalamig ng device. Pero tingnan natin sa ibang game. Next naman, hindi pwedeng mawala MLBB. Yung supported settings siya dito is ultra at pagdating sa kanyang performance ay napaka-decent kaparago na nakikita natin dito. Maintain tayo sa 120 FPS. May mga pagkakataon na bumababa ng konti sa 100 pero hindi siya nagbibelow 100 FPS. So normal lang naman yung mga occasionally frame drop na yan basta hindi siya bababa ng 24 FPS kasi ibang usapan na yon. Pero pagdating sa kanyang capability, pagdating dito sa MLBB, no need to explain pa, MLBB to at masyadong malakas yung chipset, hindi talaga to magkakaroon ng problema dito. At ang nakuha nga pala nating thermal dyan after ng 1 game na paglalaro ay 33 to 34 degrees Celsius ng mga kaparagoy after yan ng isang game na paglalaro. Maganda yung kanyang temperature pagdating dito. Siyempre, hindi natin pwede kalimutan CODM dito. Yung supported frame rate niya is ultra. Yung condition kung gagamitin natin to, bababa yung graphics quality natin sa medium, which is okay lang naman. And then pagdating sa kanyang gaming capability ay okay na okay din. Pretty decent yung kanyang performance dito dahil nakakuha tayo dito ng maintain 120 FPS. Pagdating naman sa VR mode nito kaparagoy, wala din tayong nakitang FPS drop dito dahil nakakuha tayo ng solid 90 FPS. At napaka-decent and responsive ng screen kaparagoy dito sa VR mode. Nga pala, hardware yung gyroscope na ginamit dito kaya pagdating sa game talagang walang delay at maganda yung gyroscope na to. As you can see, responsive na responsive. Pagdating naman sa thermal nito, magkasunod nating nilaro yung MP and VR mode, walang pahinga ngayon at ito yung nakuha natin. Nakakuha tayo ng 34 to 35 degrees Celsius, which is malamig yan kaparagoy para sa isang game na kagaya nito, which is nice. Okay, move na tayo dyan kaparagoy sa gaming performance. Now, let's talk about other specification bago tayo pumunta sa camera. Unahin natin yung kanyang RAM and ROM. Meron lang naman tayo ditong LPDDR5X RAM version and UFS 4.0. At para sa mga hindi nakakaalam, magandang configuration yan, nakakatulong yan sa performance ng device natin. Pagdating naman sa kanyang variant configuration, meron tayo ditong 12GB RAM and 256GB. Meron din tayong 12GB RAM at 512GB and 16GB RAM at 1TB internal storage, which is magkakaroon tayo ng magandang choices dahil pwede natin bilihin yung 1TB na internal configuration nito. Pagdating naman sa software nito mga parakoy ay latest na rin dahil naka HyperOS na tayo dito at under po ito ng Android 14. At pagdating sa kanyang software support update, as of now wala pa tayong idea kung ilang taon pero for sure nasa 2 to 3 years pa rin yan, same as before. Update na lang ako dyan sa comment section kapag meron tayong nakuhang info about dito. Anyway, again, yung battery nito is 5,000 mAh at meron tong 120 watts fast charging capability. And usually napatunayan kong makuha na talaga yung battery nito dahil habang nire-review ko yung mismong phone ay naka 2K resolution po yan.
At tumagal din siya ng humigit kumulang isang araw sa loob ng pag-film ko at paggamit ko sa phone na to. Kasama yung gaming part. At pagdating naman sa kanyang charging speed ay talagang mabilis dahil kayang-kaya niya kapare ko from 24% to 80 sa loob lang ng 19 to 20 minutes kapare ko. Talagang mabilis yun. Which is para sa akin is okay na at reasonable. Ngayon, pag-usapan naman natin kapare ko yung isa pa sa pinakabentahe ng device ito, which is yung kanyang camera. Again, pagdating sa main camera nito, meron tayo ditong main camera sensor na 50 megapixel na ginamitan ng sensor na OmniVision OB50K. Meron din tayo ditong 8 megapixel ultra wide camera at 2MP macro camera na for sure gimmick lang. At pagdating sa photo quality na nakuha natin dito ay okay at maganda kapare ko yung mga na-process. Dahil pagdating sa color accuracy, sharpness, and also quality at detailed ng photo ay nandun talaga kapare ko. Pagdating sa color accuracy kapare ko ay nandun naman, yun nga lang meron pa rin talagang common na tweak pagdating sa color pero konting-konti lang naman. Medyo mai-enhance ng konti or magiging saturated or medyo vibrant yung color nung mismo tinitake mong subject, which is natural pagdating sa mga Android devices. Pagdating naman sa kanyang portrait mode ay nagustuhan ko rin kapare ko dahil maganda yung kanyang background separation, ibig sabihin maganda yung kanyang edge detection. However, sometimes parang super bokeh na ng background niya to the point na parang hindi na siya natural tingnan. Pero para sa akin, goods pa rin naman. Kaso syempre sa iba, medyo magiging annoying tong part na to. At yung pinaka nagustuhan ko talaga ditong mode niya is yung kanyang night mode. Dahil dito kapare ko, as you can see, maganda yung processing niya dito. Patunay lang yan na talagang pinartneran nila na magandang software yung ating OmniVision sensor. Dahil kung makikita ninyo dito kapare ko, detailed yung photo kahit na madilim siya tinake, which is maganda yun mga kapare ko pagdating sa kanyang processing. And for sure na maaasahan nyo yung night mode neto kung gagamitin man ninyo. Anyway, pagdating naman sa kanyang video resolution quality, usually kaya nito mag-shoot ng 4K at 30 and 60 FPS at kaya din nito mag-shoot ng 8K at 24 FPS. Pero for the sake of the video, 4K lang yung ginamit natin. And speaking of 4K video, pagdating sa quality nito and stabilization kapare ko ay talagang maganda dahil meron na tong EIS stabilization. Pero syempre kapag handheld kapare ko, meron pa rin talagang mga konting wobble effect doon sa gilid na makikita natin. Sa 4K at 60 FPS, nandyan yan kapare ko. At kung kinulang ka naman sa stabilization performance ng EIS neto, meron din tong built-in stabilization sa kanyang 1080p at 30 FPS. So ito naman yung kanyang sample. As you can see, mas more stable siya ng konti pero yung wobble effect nandun pa rin, hindi siya nawawala. Pagdating naman sa selfie camera neto, meron tong 16 megapixel camera at kaya nito mag-shoot ng 1080p at 30 and 60 FPS with EIS din. Pagdating sa kanyang photo quality ay okay na okay din kapare ko. Hindi ganun kaputlaan yung balat natin, although meron pa rin talagang konting process pagdating sa kulay, hindi naman ganun katapang yung processing niya to the point na sobrang puti mo na. Pero meron pa rin talagang common tweak pagdating sa color mo or yung sa skin tone mo. Talagang medyo may enhance ng a little bit lang naman. But in terms of detailed, sharpness, shadow ng picture, and also yung kanilang portrait mode, panalo to kapare ko. Okay na okay, lalo na sa portrait niya. As you can see, maganda yung background separation. Pero syempre, meron pa rin kahinaan yung ating bokeh effect dito, lalo na kapag yung buhok natin is medyo sabog pag nagtik tayo ng photo. Nahihirapan na kasing identify ng sensor neto kung nasan pa yung edges niyan. Kaya minsan nasasama yan dun sa pagiging bokeh or sometimes yung background dito ay hindi na rin bokeh. So makikita tayo mga ganon, hindi siya perfect pero yung details and quality kapare ko ay nandun pa rin. At pagdating naman sa video quality nito kapare ko sa kanyang front facing camera ay okay din, nandun pa rin. Yun nga lang hindi ganun ka detailed dahil nga 1080p at 30 and 60 FPS lang to. Sana naging 2K man lang or kaya 4K para mas maganda. Pero okay na rin naman yung kanyang quality pagdating dito. Stabilized din dahil nga may EIS. Makakapag-nailed pa rin naman tayo ng magandang video dito kung ako yung tatanungan ninyo. Pero pagdating nga lang sa mga Google Meet, Zoom calls or kaya Messenger calls medyo pabahagya yung quality nito dahil nga ito ay i-compress pa. Now, sa haba-haba ng sinabi ko, syempre ang pinakalas sa tanong ninyo mga kapare ko ay yung presyo neto. At ito yung kanyang price list. Para sa kanyang 12256 variant, ang SRP talaga neto is 26,999 or 27,000 at meron po tayong early bird sale price which is magiging 24,999 or 25,000 pesos yung kanyang 256 variant. At para naman sa ibang variant neto, ito yung list mga kapare ko. And now, let's talk about final verdict kung marirecommend ko ba to sa inyo or hindi. Para sa akin, kung ibabangga natin to sa mga flagship phone na same yung specification dito sa Poco F6 Pro, di hamak na isa pa rin to sa mga nangungunang mura or affordable na flagship phone ngayong 2024. Yun nga lang, syempre mas mapipilter out yung mga virus neto dahil hindi naman lahat gusto yung mga flagship phone. Pero kung kayo yung tao na bibili talaga at gustong gusto talaga ng flagship phone, 101% marirecommend ko to kung mabibili nyo siya sa kanilang early bird sale price. Pero pa naman itong mga dadating na sale pa for sure, lalo na kapag mayroong mga events or occasions sa year or kaya
15 or 30 sale ng Lazada and Shopee, abang-abang na lang kayo. So dito ko natatapusin yung video mga kaparagoy. Maraming salamat sa panonood. If meron kayong mga tanong or mga bagay na hindi ko nasama sa video, comment nyo lang dyan sa ibaba at pag-usapan natin. Yun lang, peace.